channel. Ayan. Hindi ko alam kung paano mag-welcome, pero okay na muna siguro yun. Total, first vlog ko naman to. So, my first vlog is pupunta ako ng Ikea, which is dapat hindi naman talaga doon kasi balak ko is tsaka ko nalang sasabihin. Pero iba-vlog ko din yon siguro baka sa susunod na. Kasi yun yung unang plano. So, naiba siya, pupunta na lang kami ng Ikea. So, iba-vlog ko siya, naisipan ko rin na i-vlog na lang yon kasi bukod sa maganda yung place na yon, maraming mabibili, maraming mga gamit siya sa bahay eh. Parang lahat nandun na. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung meron sa IKEA. Although yung iba siguro may idea na kung anong meron doon kasi hindi lang naman dito meron. Pero sa Pinas wala nun. So, ipapakita ko sa inyo bukas, mamaya, yung IKEA which is pupuntahan namin. So, ngayon ko lang ginawang intro yung gabi kasi baka bukas wala ako sa mood mag-vlog ng morning para sa pang-intro. So, baka mag-vlog ako dun na lang mismo. So, tingnan nyo na lang kung anong meron sa IKEA. At sana, pwede akong mag-vlog hanggang sa loob. Kasi hindi ko sure, although may nakita ako sa Google na may mga nag-vlog naman doon. Pero hindi sa UAE eh. Sa ibang bansa siya. So, hindi ko alam kung dito sa UAE is allowed akong na mag-vlog sa loob ng store. So, sana, para ma-share ko sa inyo kung ano yung mga makikita sa loob na magaganda. So, yun lang. So, see ya! Ayan o. Hello. Hi! Titas of Dubai, yes. So, sana pwede akong mag-vlog sa loob. Hindi ko kasi sure. Sana. Payagan ako. Mamaya ko lang papakita kasi nasa pila kami. So, continuous yung pila. So, mamaya na lang. Maganda kasi dito, kung pagka mamimili ka, kakaroon ka na ng idea kung paano mo siya isi-set up yung phone, yung kwarto mo, phone tuloy, ayan o, ganyan. Kung gusto mo yung ganyang style ng kwarto, pwede mo siyang bilhin, lahat. So, ayan, magsisimula kami, so, let's go. Pang Pasko na yung mga nandito eh. Merong Christmas tree,
Pag nakita to nung pinsan ko, matutuwa yun. Meron akong pinsan na tuwang-tuwa sa mga gamit sa bahay na mga sandok, mga ganon. Si Tinay. Ito. Diba? Ang cute, no? Para ka na lang nagluluto-lutuan. Papakita ko na lang sa inyo habang nag-iikot kami, no? Magkaroon ng magandang kitchen pag nagkabahay ako. So, ang ganda ng design niya. Tapos, gusto ko rin yung kulay na brown and all. Diba? Ang ganda. Parang sisipagin ka magluto tapos gusto mo malinis lang siya lagi. Ang ganda niya. Pala nabanggit sa inyo, pag pupunta ka dito sa pinakang labas, merong ganito. Isusulat mo doon, make a note on the shopping list of where to collect your purchase. Meron sa mga bawat presyo kasi merong code. So, ililista mo siya doon. Kung anong code yon, kasi may iba't ibang klase siya, diba? Kasi nga ultimo maliliit na bagay binebenta nila. So, isulat mo siya dito. Quantity, product name, article number, price, kung saang aisle siya nakapwesto, tapos yung location niya. Sa may mga bedroom ba siya, nasa may mga office staff ba siya. So, ayun. Doon mo siya isusulat. Tapos, syempre, meron silang pansulat. Ikea. Yan. May pencil silang pansulat. So, hindi ko alam kung bibiling ko. Ganang nakabibiling ko cabinet. So, hindi ko kailangan yun. Kahit ako sa inyo itong bedroom. Ganda nito. Sa may baby ata. Kasi merong cream. Sa mga friends ko dyan, may mga anak siya. Meron siya cream. Ganda ng design. Masyado mababaliin. Siguro design lang. Pero masyado siyang mababa para dun sa kama.
Baka masira ko. Wow! Pag to nilagay ko sa kwarto, hisirain to ng mga pamangkin ko. Yan siya. So, sara na natin. Wow, ganda. Huh? Ito na yun. Bibili ako ng halaman. Nalalagay ko lang sa kwarto. Dati kasi balak kong bumili ng halaman. Nalagay ko sana sa office. Pero, wala eh. Ano ko nakabili? May nahanap kasi ako money plant. Para dumami lalo, no? Kala mo naman may pera. Walang pera. Para magkapera ako. Money plant ilalagay natin. So, meron dito. Merong fake. Excuse me. Merong fake, meron din naman talagang halaman. Tulad na ito, fake to. Yan. May hanapin akong halaman. Titingnan natin kung magkano. Nasa section pala ako ng mga fake na halaman. So, punta ako dun sa kabila. Yun, ito yung dati kong binili dito. Ganito. Nakabili ako nito, mga 4-5 piraso ata. Nandun siya, sorry. Nandun siya sa kwarto ko. Nakaka-refresh naman din kasi kailangan daw yun. Merong at least halaman. May living things dun sa bahay. Oh. So, tatry kong humanap ng money plant. So, titingin muna ako. Mag-iikot ako. Papakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga halaman na nandito. exit na kami, dito sa lugar na to, ano na kasi, palabas na kasi kami eh. Nandito yung pagkalimbawang naka-order ka na sa loob, tapos sinulat mo yung code. Ang alam ko, pwede ka ditong magtanong kung nasaan dito yon. So, ibibigay nila sa inyo or ibibigay nila sa'yo ng nakabox na siya. So, lahat naman nandun na, kompleto na yung gamit, may instruction na din. So, ikaw na yung magbubuo sa bahay. Kumbaga, sa loob kasi, ano lang yon, parang pinapakita lang niya kung paano siya. So, ayan siya. Parang warehouse nila sa pinakang dulo. Mga nakabox. So, kukunin nila yung code, bibigay mo sa kanila yung papel, yung list na sinulatan mo. Lahat ng in-order mo doon, lahat ng bibilhin mo, alam na nila yon. Basta may code, pangalan ng item, tapos kung ilan. Sila na bahala doon, tapos mingit mo na sila doon sa may cashier. Ata. So, yeah. Palabas na rin naman kami. Kaya na pa ba napapansin? Kamot ako ng kamot ng ilong ko. Kasi madaling magbasa yung ilong ko. Ayoko, feeling ko nagmumukha siyang oily. Kanina naaano kong mag-vlog. Kasi feeling ko pinagtitinginan ako ng tao. Ngayon, kaliwali. Bahala sila. So, ayun. Lagi ko siyang ginaganon kasi nga mabilis siyang mabasa.
Ibig sabihin ata nun selosa. Pero in real life, selosa ko. So, ayun. Tingin lang kami dito, tapos mag-exit kami. May titignan kaming carpet sa labas para lalagyan namin sa kwarto. Let's go. Tapos na. Nakapagbayad na kami. And ayun sa ano ko, natanggal yung bato ng kuko ko. Ayan. Ito. Natanggal. May nabili ako. Sandok, isang set para kay mama. Yung non-stick na pan na isang set, tsaka na. Nauna yung sandok. So, ayun.